3, 2, 1, smile! O, sige, may thumbnail ka na. Pwede ka na mag-live. Paano ba? Tada! Hello guys! It's me, Ladi, and welcome to my channel! At kung first time ka at baguhan ka pala sa channel ko, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga videos ko. So for today's video guys, may na-discover ako. I-share ko sa inyo kung ano ba yung na-discover ko ngayon. Na kahit wala ka pang 1,000 subscribers, pwede ka nang mag-live stream. At saan yun? Sa YouTube channel mo. And for sure, makakadagdag yun sa watch hour mo. Kaya, go na tayo. Wala nang patumpik-tumpik pa. Tuturuan na kita kung paano mag-live stream. At na-discover ko lang to this week lang. Ngayon lang, na-discover ko rin din siya. So, share ko sa'yo. Siyempre, share lang. So, tapusin mo yung video na to, so let's go! Yan yung laptop na gagamitin ko. Okay, so, let's go! So, ayan na nga guys, pupunta muna tayo sa YouTube channel mo. Ayan, pupunta muna tayo sa YouTube channel mo. Ayan. Yes, at makakatulong to sa'yo sa watch hour mo. I think so. Pero sa cellphone, hindi ko alam kung paano. Pero sa laptop, magagamit mo siya. At matutunan mo kung paano mag-live stream. Ayan. Punta ka sa YouTube Studio. Ayan. Okay. And as you see, I just have 659 subscribers. Kaya kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, don't forget to subscribe and hit the notification bell. So, ayan, kunin mo tong go live. Punta ka sa go live. So, ayan na nga, guys. Okay. 659 pa lang yung subscribers ko. Wala pa akong 1,000 subscribers. So, public and create a title. Ano ba yung title? Trial. Trial only. So, public. And naka-webcam siya, webcam, and no, it's not made for kids. Ayan. Madali lang siya, so, thumbnail. Pa-cute. O kaya kung gusto mo siyang palitan, pwede naman. Pwede mo siyang i-edit. Yes. Okay. Saved. And upload custom thumbnail. Kaya kung gusto mo i-retake mo lang. So, pili tayo ng thumbnail. Maybe gonna choose this one. Yan. Okay. Ayan na. Nagpalit na siya ng thumbnail. Okay. And go live. Ayan, live na tayo. Going to live. Ayan. Di ba madali lang? Madali lang siyang mag-live. So, tingnan natin kung totoo talaga yung sinasabi ko. Ayan. Gumagana na siya, guys. Hello! Kung pwede, lagyan mo siya ng description, lagyan mo siya. Ayan. O, diba? That's it. Ganyan lang kadali mag-live sa YouTube channel mo. So, go na. Try mo na. Makakadagdag yan sa watch hour mo. Yan, dalawa na nanonood. Say hi! Hi guys! See? End the stream. Okay. So, yun na nga guys. Thank you for watching and I hope may natutunan. Okay. Thank you guys for watching and I hope may natutunan ka sa video na to. And see you in my next video. God bless and bye-bye! Don't forget to subscribe.